Welcome back to my channel. So for today, gagawa tayo ng video about the tips para magawa niyo yung fox eye na sobrang dali. Kasi nakita naman natin this year na bang ang fox eye. From international YouTubers, ang dami na gumagawa ng fox eye. And for today, I'm going to do my version of the fox eye. Pero hindi to tutorial because meron na tayong tutorial from them. What I'm going to tell to you guys is paano mo ma-achieve yung fox eye ng mas madaling version. So, guys, sana magustuhan niyo yung video. If you guys are interested, what are my tips for the fox eye? Please keep on watching. Without further ado, let's get started. Ayan guys, lumapit lang ako. And as you guys can see, tapos ko na po ang base makeup ko. I did a video on how to do my foundation, anything sa base makeup ko. And thank you guys for so much for 500 subscriber. Dahil po 500 tayo sa family, gagawa po ako ng makeup challenge. It's actually a full face one palette. So it will be next week on Monday. So sana guys magustuhan nyo. So please wait for that. So every 100 subscriber na madadagdag sa family natin, gagawa po ako ng challenge. You guys can comment down below what is my challenge or gusto nyo, kung anong gusto nyo makita challenge for me. So yan guys, thank you guys so much for 500 subscribers. So first tip na maibibigay ko sa inyo is actually ang old tip. Matagal ko nang ginagawa tong tip na to. And actually is to use tape. Guys, if you're going to use tape for your fox eye tutorial, meron din ako mamayang tip para hindi masyadong harsh yung line. So you can actually use kahit anong tape. Pwedeng masking tape. Actually, masking tape, okay din siya. Hindi siya masyadong sticky. Ito kasi mga clear tape na gagamitin ko is sobrang sticky niya kasi nga it is for heavy duty. So, ang ginawa ko lang po is nalagay ko lang siya sa likod ng kamay ko and dinikit ko siya doon para mawala yung stickiness niya. Para mamaya, pag nilagay natin siya sa mata natin, hindi na din siya magtatog. So, ilalagay ko lang yung buhok ko sa likod. And ang gusto nyong gawin is ilalay niyo siya dito sa lower lash line. So, ang mangyayari po is ganito. Ayan. So, ilalagay natin siya dito. Yun. So, ayan guys, dahil hindi na siya ganun ka-sticky, hindi nyo na rin madidisturb yung makeup mo underneath if you're going to do this with makeup on like me. But if hindi ka naman naka-makeup bago mo gawin tong eye makeup na to, it's okay naman na medyo sticky siya. Sa akin lang, hindi ko talaga siya ginawang sticky dahil ayoko pong ma-disturb ang makeup ko sa ilalim. Ayan guys, naka-tape na yung mukha natin. Next is, I suggest na yung mga brushes mo is more on the tapered side or pointier side. Papakita ko sa inyo yung mga brushes ko na tapered sila. So, ito po yung mga brushes na gusto nyong gamitin sa tutorial na to. Ayan, kung makita nyo, patusok siya sa ibabaw, pa-pointed, or pencil brush. Ito, hindi siya ganun ka-pointed, but at the same time, hindi rin kasi siya flat. So, ito pointed din siya. This one as well, tapered. Ito rin tapered siya na sobrang slightly. Ito, pwede nyo pang gamitin to. Precaution na kasi medyo pabilog na rin siya. And lastly, pointed. Ang gusto nyo pong iwasan ng mga brushes is something like this or like this. Kung makita nyo, sobrang fluffy niya and sobrang flat niya sa taas na pag nilagay nyo na siya sa mata is medyo mahirap ng i-finesse na sa straight line or sa isang line yung makeup. So, let's use this brushes para sa ating makeup look. We're going to use the e.l.f. Matte for Matte palette. This is an affordable palette still. Ililive ko yung link ng VA Cosmetics in the description box. Ayan. So, kukunin natin yung transition shade. And then, ang gagawin natin guys, ipa-follow lang natin yung nasa tape. In that way, guys, mas madali siyang i-blend papasok. To be honest, guys, hindi po bagay sa akin yung fox eye. But, because sobrang in na to ngayon, and I want to help you guys na mas mapadali naman yung buhay natin sa paggagawa ng makeup na to. There we go. Another tip pala guys is gusto nyo pag nakatingin po kayo sa salamin, straight lang. Huwag kayo magtitilt pataas, huwag din kayo magtitilt pababa. Ang tendency guys, pag tinatilt kayo pababa, yung brushes nyo is masyado mataas. As well as pag nakatilt kayo sa taas, you want to look straight. Straight lang po sa camera.
sa mirror, and then tsaka nyo po siya i-finesse. This way, mas makikita nyo kung nasa mata nyo yung product. Kasi, of course, pag nakaganto kayo, medyo mataas. At pag nakaganto, medyo mataas. Mababa. Yes, mataas pa rin pala. So, straight lang po ng tingin sa salamin. And you want your brush to be straight as well. So, wait. Hindi nyo makikita. Ayan. Kunwari, nakatingin po ako sa camera. Nakaganyan lang ako. See? Kita ko kung nasan. Another tip you guys is kung gusto nyo, i-connect nyo din dito sa baba, sa lower lash line, yung kulay na nasa ibabaw. So, ang gagawin ko, dalawang color na kasi nagamit ko. I'm going to mix this color and this color. Flat lang to. Tapos, from here, i-connect ko siya dito. And guys, gamit ko pa rin po yung tape as a guide para hindi pa rin bumaba ng sobra ang color. Tips and tricks pala na to guys, hindi ako gagamit ng eyeliner. So guys, tapos na po ako sa aking makeup look or sa mata. Ang gagawin natin guys is maglalagay po tayo ng mascara just to prep the lashes for false lashes. And may tip din po ako kung gusto nyo gumamit ng false lashes for this fox eye look. Ayan guys, nakapag-mascara na ako. So nakita nyo na diba, medyo harsh po yung line sa dulo. So what we want to do is get a pencil brush and i-blend lang natin ng konti pababa ang color. So, i-blend lang po natin ng konti pababa yung color para lang hindi ganun ka-harsh yung line niya. You can even use your fingers para lang hindi, ayan na, nagsisoften na siya. As you can see. Hindi man ganun ka-soft yung magiging itsura, but not to the point na para ka lang may linya sa mata. Or you could actually take a color, for example, your bronzer, which is hindi naman din ganun ka-dark ang bronzer natin. Dip once, top of the excess, and i-blend mo siya dito sa dulo. Hindi ka mahirapan i-flick yung color pataas na hindi siya nako-control. So this way is a great way. There we go. So now that we are done with the eyeshadow itself, what we're going to do is we're gonna put false lashes. Ate, ano ba yung mga false lashes na pwedeng gamitin sa fox eyes? I will show you one, but gagawa din tayo ng tip or ng tricks para kahit anong lashes pwedeng gamitin sa fox eye. So guys, ito lang yung dalawang false lashes sa collection ko. It is the Ashley Color Lash in 114 and 160. So you might want to use something like this. As you can see, yung pinakaloob niya hindi ganun kahaba kaysa sa labas and medyo concentrated din sa labas ang volume. But you can actually use something like this. And ang gagawin natin is cut natin yung pinakaloob, or diba usually if you're going to buy affordable lashes, medyo mahaba siya sa mata natin. What we're going to do is cut natin siya into the size of our eyes. And yung kinot natin, ilalagay natin sa dulo ng mata. Kakat ko po yung pinakaloob na lashes na to. Maybe one cross mark is enough. And then ito, ilalagay ko siya sa dulo ng lashes. Para ipapatong ko siya and then para siyang single lash na ipapatong mo sa dulo. That way, mas madali siyang mas volumize ng kahit papaano, kahit 0.1%. And guys, yung gusto nyo po palang i-cut is yung dulo mismo ng mata, hindi dito sa part na to. Kasi ito yung maliit eh. Sa dulo ng mata, because usually doon po nakakoncentrate lahat ng volume ng isang false lashes. Parang guys, makita nyo na nasa dulo yung volume and nakatulong din siya ng malaki para ma-volumize yung dulo ng ating mata. Now, what we want to do is to volumize it even more and take that single lashes and then ilalagyan din natin siya ng glue at ipapatong natin siya dun sa existing lashes sa dulo. This way, mas ma-volumize po yung lashes sa pinaka-dulo. Guys, lashes can actually make or break one's makeup. So, there you have it guys. So, ito na po ang ating fox eye makeup look. Sana nagustuhan niyo yung mga tips and tricks ko so that mas mapadali po yung life na sa paggawa nitong ganitong makeup look. As you guys can see, it is more of a uplifted look. And isa pa palang tip na masasabi ko sa inyo, if you really want everything to like
put together. Pati yung kilay nyo, huwag nyo i-shave if hindi naman din ito yung something na prefer nyo sa kilay nyo. But what you're going to do, ako kasi shinave ko, so hindi ko na mapapakita sa inyo yung dati, yung before ng kilay ko. So what you want to do is, before you drag it down, like before meron ako dito, you want to drag it upward. Like, paano ba? Ito, pababa siya, idadrag mo siya palabas. See? Dati po, ang kilay ko parang paganto. Meron pa siya dito. Yes, so there you have it, guys. Hope you guys like this video. Please give it a big thumbs up if you did. And don't forget to subscribe down below. And click on the notification bell so you will be notified every time I post a video. I post a video 3 times a week. 2 videos and 1 vlog. So see you guys in the next video. Bye!